So hey guys, what's up? So bali bago tayo magsimula ng panibagong tutorial na naman, shoutout muna tayo sa mga tropa natin dyan. Shoutout muna tayo sa mga tropa natin na patuloy ang pagsuporta at patuloy na nagmo-motivate sa atin para gumawa ng YouTube video. So unahan na natin si Charles Alquiros. Paring Charles, shoutout po sa'yo. Shawaraut sa'yo, Charles Alquiros. Dalawin nyo naman ako sa bahay. Tapos shoutout din sa apat. Mga bay ko to, mga bay. Kay Saspa, kay Mark Jan Saspa, shoutout sa'yo. Kay Claude Matusalem, shoutout sa'yo tol. Shoutout sa'yo Gerald De Rosario. At shoutout Bon Moratal, shoutout sa inyo mga bay. Tara, banding na ulit, bati-bati na tayo. Tapos di mawawala sa ating special shoutout kay Rachel. Napakaganda mo po. Yun, game. Simulan na natin ang ating tutorial. So hey guys, what's up? So bali, marami po kasi nagtatanong kung bakit daw yung Alightmotion ko wala daw watermark, tapos yung sa kanila may watermark daw po. So bali, hindi po kasi ako nag-install sa Play Store ng Alightmotion ko. Bali sa Google po ako naghanap ng walang watermark. So bali, sa video to matututunan niyo po kung paano po mag-download ng Alightmotion na walang watermark. So bali, punta muna tayo sa Google Chrome, tapos pagtapos ng Google Chrome, search natin Alightmotion without without watermark. Yan. Tapos pag search natin, piliin natin yung link na may APK done. Etong letter A na kulay orange, yun yung piliin natin, pindutin natin. As yan, mapupunta kayo dito. Bali scroll down lang. Tapos makikita kayo dito, download APK, pindutin lang natin. Yan. Tapos baba ulit, scroll down lang ulit. Tapos hintayin natin mag-loading. 3, 2, 1. Tapos lalabas na yung mga files niya. Tapos pindutin natin itong pinaka nasa unahan. Ito. Yan. Tapos may lalabas dyan. This type of file can harm your device. Do you want to keep Alightmotion? Epic anyway. Ganun. Tapos okay lang natin. So bali ayun, nagda-download na siya. Yan. Antayin na lang natin siya. Tapos pag natapos na siya, install na lang tayo. Tapos yun, enjoy na. Meron ka ng Alightmotion na walang watermark. Thank you for watching. Kung di ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please do subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa aking YouTube channel. Yun, what's up? Thank you po.